Good morning. Good morning. Saan kayo pupunta? Wow! Asus! Nagdede na nga. Hinabol pa yung nanay nila. Ala! Dito oh. Yan. Nagigising lang eh. Hinabol yung nanay nilang. Talaga makukulit niya ito ng babies ko ah. Oh, yung isa hindi alam ko saan kukuha ng dede. Oh. Natataranta. Oh, ano, nahanap na? Kawawa naman yung chocolate ko eh, oh. Gutom eh, oh. Nagugutom. Malakas magdede ng babies ko, ah. Ano, nakita? Jesus. Asan na? Asan na? Meron? Meron? Kukulit. Yan. Oh, tingnan mo yung mami, oh. Ang bait naman ng mami na yan, oh. Todo higa, oh. Puro boy ito. Puro boy. Mag 2 months na sila. Kailangan na nila ng vaccine. Aba? Todo, dede, oh. Malakas magdede. Kailangan talaga ng ano nito eh, suporta ng gatas. Dede. Ano, meron? May laman? O ikaw, chocolate. Inggit ka? Inggit ikaw? Ha? Ha? Di ba ikaw ang tatay? Ay, yung isa ko. Ayun, ang isa ko. Ayun. Kaya makulit yan eh. Nakakulong yan. Oh. Mamaya ka na lumabas. Ha? Obo, nakinig kay mami ah. Good morning guys. Ito, naka-ready na naman ako. Pasok na naman ulit. Good morning. Happy Friday. Baga ako ngayon sa work kasi meron na naman akong extra. May online order. Kaya kailangan sipagan at saka maaga tayong sa palaran sa buhay. See you guys. Bye. See you na lang. Alis na ako. See you in my next hour. Bye guys. Balitaan ko kayo mamaya. Hanap buhay naman. Malapit na kami sa aming destination. Atid namin yung cellphone. Online muna. Walang tayo. Dito tayo sa online. Malapit na. Atid natin yung order na cellphone. Busina ka. Sister! Dito na me! Hatid ko yung cellphone. Ito guys, oh. Buhay naman sa online. Wait lang, tawagan natin. Suki ko na online sila. TSTS. Importante kahit na bari-bariya makaipon. Suki ko. Kasama ko yung anak ko. Yan yung driver ko. Para mabilis. Meron pa akong mamaya repair. Delivery at saka casing. Mga tempered. Yan. Habang yung tindera ko nandoon nakabantay sa pangulang tao. Siya nakabantay. Pag meron naman nagtatanong yun, tatawag lang siya sa akin. See you guys, balikan ko kayo mamaya sa next destination. This is
Ayun guys, tapos na kami naghatid ng anak ko. Isa naman. Shortcut lang kami dito para mabilis. A few inches later. Dinadaanan namin guys, yan. Shortcut lang ito. Pabalik na ako sa pwesto. Tapos mamaya ang mga after 2 hours deliver ko yung isang order. Kadagdag. Kung hindi ka magsumikap, wala. Hindi tayo pwedeng umasa lang sa isang pagkaktaan. Kailangan gawa ng paraan. See you guys. Nakabalik na ako. Bigay ko yung kulang ko sa supplier ko. Saan? Oo. Alam mo na. Ay, baka may battery ganyan. Ay, wala ito. Oo, wala na yan. Oo. 50-50 na. Wala nang kita dyan. Yung Bluetooth. Sideline to. Sideline again. Repair na lang. Magabang wala pang buhay na mano. Ito yung model ng Vivo V5. Replacement LCD. May pangkabuhayan showcase na naman tayo ngayon. Pagkabit ko na to, kaya hatid ko rin to sa Enrile. Kala mo ha. Pati pyesa, online ko na rin. Hatid mo sa Enrile? Oo, pagkagawa hatid. Bigyan lang ako pang pang gas. Pwede na. Kaysa naman nakatungang ako nandyan nakaupo, walang customer. Oo. Lalo ngayon. Boring ka. Sabi ko na yun. Sabi ko magtapos-tapos ako. Yun nga rin eh. Kaya lang ang problema ngayon pa checkpoint. Yun nga. Hindi tayo hindi ka pwedeng makagala ng malayo na libre. Kailangan mo pa ng permit. Daig pa natin ng nasa kulungan. Ay! One way. So, hatid ko na. Maaga. Tapos yan, may pa. Tempered. Oh. Pambigas. See you. Pasuki ko. Gagabit na ng pyesa. Ang tagal mo. Nahanap kita. May finger. Galingan mo. Hatid ko na lang doon. Sige. Ba't pa ito? Ano yung A37? Ito, inaano ko na nga eh. Para maisabay ko. Balik na ako sa pesto. Ito, naglalakad na ako. Hello, friend. Good morning. 3 hours later. Naglalakad na. May buhay naman na rin ng isang piraso. In Jesus' name. Kuha tayo ng tempered, guys. Tempered. Wow, na-promote. Nagrami na promote tayo, wala. Nga. Medyo may tao-tao na kahit pa paano. May pa-sale na. Oo. Hello. Ano ulam mo, Bebet? Ay, the same. Pares tayo.
Guys, ito yung binili ko. Yan. Kung may benta konti, binibili ko na lang din agad. Kung ano yung mga wala. Para ano. Holder. May papuso ako, guys. Ayan. Kasi Valentine's. Ito. Ito yung dinidikit sa cellphone. Ring holder. Tapos meron akong headset na branded. Pwede sa ano, yung subang set. Alibaba. Yan guys. Anong unit ate? Holder. Ayun, sa 10%. E5S at saka Y60, isa lang ha. Isa lang ang sukat. Guys, pang third batch na online. Deliver again. Wala pa yung kausap ko. Ayan. Nihintay ko. Dito kami sa ano, Enrile Public Market. Dito kami mag-meet up. Isang cellphone again. Wait na lang natin. Ayan, may kabayo. May kabayo. Ayan yung Enrile Public Market. Wala pa yung amiga ko. Nandito na ako, amiga. Where are you? Ito yung gasolinahan na live.